Ayan, si Ninin, magbabarter siya ng So now we are here in NPOC. We are finding something para sa barter. Hanap ako ng itlog, bigas, kg na bigas para i-barter. Tadaan mo barter. Ano siya? Barter siya itlog o maling o bugas. So ito na. Babayaran na natin ang bigas. Tapos ang itlog na ipabarter nila. Sa akin bigas lang. So we are paying out. Ang bugas dito. Parang mas baro. 1, 2. Ano? Kuha nila. Kaya ito pa. Kuha na ba? Kuha ito sa barter nila. Kuha na ito ang i-barter karon. Okay. Gisi na. Luncheon meat. Egg. And rice. Okay. Let's go. Hi guys. So welcome back. So naanami diri sa place. Iilis na mi. Tig-barter na mi. Mo barter sa Inday o ano, milyones. Milyones, no? So, let's see. Shoutout kay Ate De. Padoon na siya. So, di na siya magawas. Naghihintay kami sa kabarter namin. Habang ang isa naman, nagpipicture-picture. Ayan. Ayan ho siya. Pumunta ka lang sa gitna ng kalsada. Paninguha good day. Ayan, maninguha good. Picture pa more. Ayan. Ilalagay ko to, i-YouTube ko to, i-storm ko. Ayan o. Hindi niya alam na may tao sa loob. Oh. 1, 2, 3. Peace brother. Masagasaan kaya ka. Ayan, masagasaan ka ng bisikleta sana. Ayan, si Ninin, magbabarter siya ng maling. Pakilala ka naman. Ito ako. Ayan. Second time na kami. Yung una hindi pa namin na-vlog. Hello! Hello! Thank you sa sponsor! Ano ang gatas? Mabigat to, te. Ay, sige. Ilabing Ayan, kilo. yan po. Sige, babahin niyo na lang po muna. Ang bonggang gatas. Thank you. Saan niyo po? Para makita natin sa video. Yan. Organic. Thank you, ate. Thank you. Oh, Saan po kayo nakatira ba? Continuous. Tampines. JCM, milk mo. Taubi! Happy ka, JC? Taubi naman. Salamat po. Bye-bye. See you. Please subscribe my channel. VisLog. VisLog. VisLog channel. Bye. See you in the next vlog. Salamat po. Thank you din. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching my VisLog and see you to the next vlog. Bye.